guys, it's me again, Pherl. Welcome back to another video. Magandang araw sa inyo guys. Welcome back sa aking channel at welcome back to Pherl TV. For today's video, ang lulutuin natin guys ay laing, okay? Ito po yung laing na binili natin sa SM, okay? So, kalahati lang po nun ang ating gagamitin, okay? Kalahati lang ng pack nun. Okay? So, ayan. Laing. Ang unang sangkap na kailangan natin sa pagluluto ng laing ay laing. Siyempre. Guys, meron ako guys na squid. Okay, cuttlefish ang tawag namin sa probinsya, kulambutan. Yun ang isasahog ko ngayon guys. Pinakuluan ko muna yan guys at tinagyan ng konting asin. At yan ang isasahog ko. Ay yan ang isa sa mga isasahog ko sa ating laing, okay? Para maging healthy. No meat tayo ha, no meat. No pork laing, okay? May natira pa ako guys na konting alamang. Yan, isasahog ko guys, konting alamang, okay? Lalagyan ko ng konting alamang ang ating laing, okay? Kakailanganin din natin guys ang sibuyas. Ayan, sibuyas. Isa't kalahating piraso ng sibuyas. Syempre guys, lalagyan ko din ng bawang, okay? At mayroon akong kakarampot na luya dito. Kinuha ko guys sa tanim ko. Kasi tinatamad magbaba ang mga tao at ayaw bumili. Naubusan ng stock na luya. Ayun, ang ginawa ko, nangalkal ako dun sa tanim ko. Nakakuha ng maliit na luya. Ayan. So yan na lang ang ating tsatsagay. At ang bango naman guys ang luya. Kapag may itinanim, may aanihin. Ayan, yung luya ko, tinani ko. Last but not the least guys, gagamit tayo ng gata guys. As you can see, ito yung unang piga ng gata. Ito naman po yung pangalawang piga. Kung may makikita kayong iceberg, ay dahil galing po yan sa freezer. At pre-freezer ko siya ng 1 week kasi hindi ko pa niluto, okay? So, dalawang maliit lang yan na niyog. At gagamit guys ng konting iodized salt. Pinch of, iodized salt, okay? Bago buksan ng apoy, pwede na natin ilagay yung sibuyas. Okay? Yeah. Bawang. Pwede na natin ilagay guys yung squid. Okay? Yan. Yung squid guys, oh. Luto na naman siya guys. Lagay na natin. Kailangan natin guys yung asin kung gusto natin, pero may alamang na pala tayo. Yung sa tansya ko lang na eto, hindi ko na to gagamitin, i-discard ko na to. Ayan guys, sa panahong natakpan mo na guys, pwede mo nang buksan yung apoy. Ayun, buksan na natin yung apoy. Ito. Guys, kapag kumukulo na guys ang tubig, ayan, i-submerge natin sila guys para maluto siya. Okay, submerge natin. Huwag nyo nga halu-haluin guys, ang haluin ha. Okay, huwag haluin, i-dip nyo lang, ganyan lang, huwag haluin. Okay, sarap nito guys kasi porkless to eh, diba? Healthy way, healthier version of ayan, pag nasa-burst na natin siya guys dun sa sabaw na yun, ayan, cover natin ulit, okay? Nangangamoy na guys yung laing. So, feeling ko ano na siya, yan, okay? So, that's the time na ilalagay na natin to guys na unang piga ng gata. Ayan, as you can see, unang piga ng gata. Okay. So, pwede na natin siya guys i-ganon. Okay. Bukol na guys. Okay. So, yun guys ha. Hindi mo siya guys hahaluin guys ang laing ha. Ganyan-ganyan lang yan guys. I-dip mo lang siya kung gusto mong ma-penetrate yung lasa sa iba. Ganon, ayun, ganon ka na lang. I-dip mo lang siya.
Yan. So, laing is light. Okay? So, ganyan-ganyan ka lang guys, oh. Para yung ano niya, titikman natin guys yung ano lasa ha. Ano to? Porkless. No, perfect. Thumbs up. So, yun guys, papaanhin ko na lang, lulutuin ko na yung ano doon sa pangalawang piga ng gata, yung dahon, okay? So, yun. Yung ano naman yan guys, yung squid, luto na yun dati na. Gusto ko lang mas malambot para hindi masakit sa ipin. You know guys, so, luto ng ating laing. Yummy, yummy. Perfect siya guys. Napaka-tender guys nung cuttlefish na niluto ko. Kasi pre-boiled ko yun guys, okay? So, see? Sarap, guys. Lalo kung may sili to, guys. Yummy. Okay, kayo nang bahala maglagay ng green pepper or what. Kayo nang bahalang dumiskarte niyan, guys. Kasi pag may bata, kasi minsan mahirap na may sili, diba? Okay? Time to turn off the flame.